Ready na ulit kami mga kaspero sa aming dive ngayong araw. Yan si Mr. Kevin. Dalawa ulit kami. At magbabangka kami. Kasama namin si Bro Ian. Yan si Kuya yung magdadala ng bangka. At babiyahe kami papunta doon kila Ian. Nasa 20 minutes. So gamit namin yung motor ni Bro Ryan. Yan yung service namin dito pag namamana. At syempre gamit kong pana ito invert natin patos kay Master Kevin naman itong Orosab. Ayan. Alright, samahan nyo kami mga kaspero. Babiyahin na kami papunta doon. Let's go! Dito na nga kami sa spot mga kaspero. Napakaganda talaga ng pwesto ni Master Ian. Napakakalmada ng tubig. At syempre maraming pelagic dito sa spot niya mga kaspero. Kaya let's try. At pagbaba pa lang natin, ito agad yung sumalubong. Isang napakalaking dugtot tuna mga kaspero. Ayan, umabot ito ng 11 kilos. At napakaganda ng pagkatira natin dito. Kaya dali-dali akong umahon. Baka humila ng tali. Malakas pa naman humila itong dugtot na to mga kaspero. Kaya ayan, buti malapit si kuya. At bibigay ko sana yung pana. Kaso lang, tumigil naman sa paghila. Kaya hinila ko na lang siya mga kaspero. Alright, pa-birthday na. May pang-birthday na. Oo. At pagka-secure natin ng ating dugto tuna, muli nag-ambush ako. At dito napansin ko na hindi mapakali yung mga maliliit na isda. At eto pala, isang grupo ng long nose emperor or dugso mga kaspero. Kaya pinagtiyagaan ko na hintayin ito. Baka makadali tayo ng isa. Kaya ayan, nag-ambush ako. Hinintay ko na may lumapit. Kaso medyo mailap itong mga dugso na ito. Kaya hintay pa tayo ng kaunti. At ayun, pagbalik nila mga kaspero, talagang lumapit talaga sa atin. Kaya nung tinira ko, sapul na sapul mga kaspero. Na headshot natin, pinili natin yung mas malaki. Ayan oh, yan lumapit talaga. Kaya ayun, napakaganda ng pagkatira. Sapul na sapul. Tumba mga kaspero, ganda ng pasama. Pangalawang isda, mga mamaw. Ayan, padalawa na.
nasa taas pa lang ako, nakita ko itong Big Eye Trevally, isang uri ng Trevally mga kaspero or talakitok. At ito, dahan-dahan na lang ako pababa at lumapit sa atin. Tinira ko naman sa pool. Pangatlong isda natin sa araw na ito mga kaspero. Malalaki at magagandang klaseng isda. At ito lang yung nabidyohan natin sa araw na ito mga kaspero. Gawa na ang nalubat yung cam natin. Meron pa namang nahuli ng mga trevally ngunit hindi na natin nakuhanan. At kinabukasan nga, dumayo kami sa Isla Verde. Yun, 10-12 ng umaga mga kaspero. At natayo kami sa isla. Isa kami nakahuli dati ng mga malalaking dugtutuna and trevally. So, kasama ko niya si Broderick. Ayan, shout out kay Broderick. Si Kuya. Yung bangka, laki. 3 lang kami sasakay. Ayan, kakarga daw ng maraming isda. Si Brodindo may iwan. Ay, sayang. Mag-aabang na lang ako mamaya. Okay. Ayan si Mr. Kevin. Wala nang nakalimutan. Grabe mga kaspero. Kahit saan tayo pumisto dito, hayahay. Lapat. Oh. Alright. Tamang-tama, paglapag ko, papunta kaagad sa atin itong giant trevally. Ang problema lang, hindi kaagad natin naipihit yung pana. Kaya ayun, umalis. Ngunit babawi tayo sa ikalawang dive. Ito, isang dugtutuna, tinira sa pool mga kaspero. At ito yung buena mano natin dito sa isla. Isang good size na dugtutuna, nasa 3 to 4 kilos. Kasamahan pa yan. Lalaki ng JT. Lakas sa agos kasi. Akala ko susunod na hirap ako doon. Ano? Nakapara ka? Ha? Nakapara ka? Hindi mo nga. Kung napara ko yun, siguro tagay ang takot doon. Akala ko susunod sila eh. Hirap ako doon yung tabi. Lalaki ng JT. Dito may mga dugtot pripo lang. Pripo lang. Lalaki. Eto nga, nakapana si Master Kevin kaya sinisid ko at hinila yung tali dahil halos maubos na yung 100 meters niya kakahila ng dugtutuna. At buti na lang, malapit lang kami. Kaya ito, hinila ko at
tiningnan kung okay ba yung tama. At nung tiningnan ko, mahina na itong isda, kaya hinawakan ko na lang sa hasang mga kaspero para secured na ang ating dugtutuna. Master, good job. Ayos. Pwede. At ito mga kaspero, nag-drop ulit ako dito dahil napakaraming bait. Hindi ko na malayan. Dito pala sa gilid ko dumaan itong 3 pirasong dugtutuna at malalaki pa mga kaspero, kaya ayun, tinira ko. Problema lang, napababa yung pagkatira natin at hindi napuruhan mga kaspero. Sayang at napigtas ito. Nakawala. Dagdag sana sa huli yun, pero ayos lang mga kaspero dahil marami naman dito sa spot na to. At eto na naman mga kaspero, tangigi na naman. Sobrang labo kasi ng tubig kaya pinagtiyagaan na namin. Pero ito, King Mac, ayun, tinira ko mga kaspero. Ang problema lang, hindi na naman tumagos gawa ng medyo malayo. Sayang talaga ang mga isdang ito. Palpak yung pangtira natin ngayong araw mga kaspero. Kaya eto, bumaba ulit ako. Meron dalawang tangigi na naman mga kaspero. Nasa 12 meters lang ako, pero ayan, nagpakita agad dahil naririnig ko yung mga naghahunt at tinira ko mga kaspero. Nung tinira ko sa pool. Ang problema lang, napataas yung pag-aiming natin ng pana. At ayun, humila ng tali. Hinayaan ko lang mga kaspero para hindi mapigtas. Nung paubos na yung tali natin na yellow, ayun, napigtas mga kaspero. Sayang, nakawala na naman. At ito na yung last fish natin ngayong araw sa pagdayo dito sa Isla Verde. Nakadalawang dugtutuna. Bali 3 dahil si Master Kevin nakapana ng isang malaki. Nasa 11 kilos. At ito, nakadalawa ako. Sayang yung mga nakawala. Kaya kinabukasan, meron tayong bisita from Mabini. Shout out sa mga bagong spero na kasama natin. Ayan. Okay. Jay, Yan, kay Jay. May shout out si Jay. shout out yung asawa ko dyan, si Pango. Ayan. Ingat po lagi dyan. Bro, may shout out ka? Bro, shoutout yung asawa ko, si Maricel, saka yung anak ko manonood yun. Ayun. Kasama kami ngayon magdadive. Sana makadali kami. Alright. Dito tayo mag-uumpisa mga kaspero. Diyan. Papunta doon kila Bro Ryan. Sana hindi malabo yung tubig para makadali tayo. Bro Jay! Ano ulihin mo? GT, ayun. Sigurado yan kasi maraming GT dyan. Nasa 11 to 10 meters lang, mag-ambush ka, sure ball yan. Bro Kevin. Yun, pating daw yung kanya.
At this time, nag-ambush ako dito sa 21 meters. Napakaraming big eye barracuda. Problema lang, maliliit mga kaspero. Halos 900 to 800 grams yung bawat isa nito. Malayo na kasi yung nilangoy namin, ngunit wala talagang nagpakita na malaki. Meron akong napansin na mga pelagic like giant trevally. Problema lang, ang ilap nila mga kaspero hindi lumalapit. Kaya eto, last dive na kami bago umuwi. Dito ako pumesto sa laot. At ayan, dahan-dahan na ako paangat mga kaspero. At eto, paglingon ko sa gilid, nandun pala yung isang great barracuda na maraki. Ayan mga kaspero, talagang lumapit sa atin kaya tinira ko na. At ayun, sapul mga kaspero. Ganda ng pagkatira natin dito sa great barracuda. Umabot din ito ng 7 kilos at ito na yung last fish of the day natin. At maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta, and sa lahat ng bumati sa aking kaarawan, maraming salamat po. Ingat po kayo lagi, and God bless. Lumulubog na